Mga lugar na makikita sa Mindanao na pangmalakasan ng view. Tara, samahan nyo akong balikan mga biyahe ni Bisaya Explorer. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa sa channel mga boss, ay huwag kalimutan na mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Tara, simulan na natin. Ang mga magagandang lugar na ito ay kuha sa himpapawid or drone shot, kaya ang view ay mas lalong mong maa-appreciate. Mapabundok, sapa or dagat, ating tignan kung gaano sila kaganda. Sana'y mapalakas pa natin ang turismo sa ating sariling bayan. Ito ang 5 lugar na napuntahan na ni Bisaya Explorer. Iilan lamang ito sa magagandang lugar dito sa Mindanao. That all our dreams would come true. She was only 17 when Pretty Starman came offering that. Orayas Peak. Ito ay matatagpuan sa may bandang norte ng Tagum City. Mahigit 1 oras at kalahati ang biyahe. Ang Orayas Peak ay isang forest park na kung saan sa pagbiyahe mo dito ay makikita mo ang bundok-bundok na mga views ng Talaingod Mountain. Marami din dito ang mga kapatid nating Manobo na naninirahan. Ang daan dito ay halos sementado na, kaya hindi nakapagtataka na marami talaga ang dumarayo dito. Next is ang Calamba Farm. Ito namang Calamba Farm Sea of Clouds ay matatagpuan sa Maragusan, Davao de Oro. Halos 2 oras ang biyahe kung galing ka talaga sa Tagum City. Makikita mo dito ang maladagat na mga ulap or Sea of Clouds, di ba? Pero huwag mag-expect na makikita mo talaga yan kasi nung time na pumunta kami, wala kaming naabutan na Sea of Clouds. Kung gusto mo talaga makita o maabutan ito, ang pinakamabuting gawin ay mag-overnight at mag-camp para sure talaga na maabutan mo ito. Note, ang lugar na ito ay very Instagrammable, sabi pa nga nila. So huwag kalimutan magdala ng camera para may pang-upload ka. Camp Kawayan Sea of Clouds o Linaw Tugabon sa salitang Duman. Makikita ito sa Barangay Gupitan, Kapalong, Davao del Norte. Halos 2 oras ang biyahe kung galing ka sa Tagum City. Swerte kami kasi naabutan namin ang Ocean of Clouds. Isa din ito sa atraksyon sa lugar. Very Instagrammable din ang lugar, kaya kung hindi ka pa nakapunta dito, napakasulit ang lugar na ito. Makikita nyo naman ang daan halos semento na, kaya hindi nakapagtataka na marami na din ang dumarayo sa lugar. One of the best ika nga ang Sea of Clouds dito. Tapos na tayo sa mga bundok o Sea of Clouds. Kung gusto mo naman magtampisaw kasi tag-init, lalo na kung summer, isa sa mga recommended ko na lugar is ang hydro plant kung saan makikita ito sa Andap, New Bataan, Davao de Oro. Halos 1 oras at kalahati ang biyahe kung galing ka pa din sa Tagum City. Makikita dito ang hydro plant kung saan nagpo-produce ng kuryente sa iilang parte ng lugar. Kumukuha sila ng kuryente sa pamamagitan ng agos ng tubig. Kita nyo naman gaano kalakas ang agos ng tubig. Ang tubig naman dito ay sobrang lamig. Para kang nakalublob sa yelo. Sa sobrang lamig ng tubig, para kang nasa loob ng freezer. Samahan mo pa ng bilis ng agos ng tubig, for sure makakalimutan mo na summer na pala. Last but not the least, Cape San Agustin o Parola Lavigan. Ito ay matatagpuan sa pinaka-endpoint ng Governor Generoso, Davao Oriental. Mahigit 3 oras ang biyahe kung galing ka ulit sa Tagum City. Ang makikita mo dito ang Parola o Light Tower na nagsisilbing bantay sa mga barko na dumaraan dati dito. Ang taas ng Parola ay umaabot sa 12 metro or 39 feet. May hagdanan ito sa loob, kaya kung gusto mo pumunta sa itaas para makita mo talaga ang view 360 degree na puro dagat, which is ang North Pacific Ocean. So far, itong lugar na to ang pinakagusto ko sa lahat na napuntahan ko. Napaka-amazing ng scenery at very Instagrammable ang lugar. Dito na lang mga boss. I hope na nag-enjoy kayo sa video na to.
At kung hindi pa kayo nakapunta sa mga lugar na to, ay pwede nyo itong puntahan. Pero paalala, dahil sa pandemic, may mga lugar na strikto o maaaring hindi pa pwedeng puntahan. Dito na lang ulit mga boss. Again, ako nga pala si Bisaya Explorer. And always remember mga boss ha, ride safe and peace out.